Sa malawak na bulubunduking bahagi ng lalawigan ng Pangasinan at Zambales, ginagawa itong bagong kalsada. Bagamat ilang kilometro pa lang ang nagagawa sa kabuuang proyekto, mapapansin naman na pinupuntahan na ito ng napakaraming tao. Pero bakit nga ba ginawa ang bagong kalsada? Gaano nga ba kaganda ang mga tanawin mula dito? At bakit ganun na lang kasikat ang Daang Kalikasan? Good morning mga katropa, welcome na naman sa aking panibagong vlog. At ngayong araw ay nandito po tayo ngayon sa bayan ng mga Tarim, lalawigan ng Pangasinan, kung saan makikita sa aking likuran itong Daang Kalikasan. Halina at ating bisitahin at silipin ang isa sa pinagmamalaking proyekto ng gobyerno sa pagitan ng dalawang lalawigan. Ito ang Pangasinan-Zambales Road o mas kilala sa tawag na Daang Kalikasan. Mula sa lalawigan ng Nueva Ecija ay magta-travel po tayo ng mahigit 2 oras papunta sa bayan ng mga Tarim, lalawigan. Okay, nandito na tayo sa boundary ng Pangasinan. So, ayan po, may mga nagkakandak po ng checkpoint dito. Okay mga katropa, pag may checkpoint na ganyan ay huwag po kayong matatakot dahil hanggat wala po kayong ginagawa, hindi naman po kayo ulit. Ipakita nyo lang po ang mga hahanapin nilang dokumento. Mga Tarim sir? Sa... Balikan din. Medical. Magkahiwalay sir eh, kaming dalawa. Ayan. Sino po to? Yung may travel authority. Ito sir, ako po yun. Ito po yung ganyan.
Sir, balikan lang din po kami. Sa Nueva Ecija, sir. Meron, sir. Lista mo na rin ako. Yung address sa mga telepono. Ngayong araw babalik din kayo. Apo, siguro mga bagong maghapon po. Kasi ano po, may schedule po dun sa may school na ano eh. Okay, dapat makabalik din po kami ng maghapon. Pag hindi po kami nakabalik ng hapon ay baka may quarantine po kami ng 14 days. Hindi, kanila, kay sir yan. Yung ballpen. Ay, sa'yo ba yan? $36. Okay na, sir. Salamat po. Sir, thank you, sir. Okay, buti na lang mabait si sir at kompleto yung ating mga papeles na ipinakita sa kanila. So kung sa lahat ng mga riders po na babiyahe ay huwag niyo pong kalimutan ang mga travel permit niyo po. Unang-una yung lisensya, saka po yung papel ng motor para iwas po abala. Pangalawa ay maging magalang sa pakikipag-usap at huwag pong susungitan o tatarayan sila dahil trabaho lang po nila yan. Okay mga katropa, makalipas ang 2 oras ay narating na po natin itong mismong bayan ng mga Tarem. Ayan. So nandito po tayo sa People's Park. Mula dito sa pinakasentro ng bayan ng mga Tarem ay magbabiyahe pa po tayo ng mahigit 5 kilometro papunta sa Barangay Umangan, kung saan matatagpuan ang kalsadang papunta sa Daang Kalikasan. Kapansin-pansin naman ang laki ng pinagbago ng plaza ng mga Tarem. Mapapansin din ang mga bagong establishmento dito at mga fast food chain. So dati noong 2013 na na-assign ako ng trabaho sa Alaminos, Pangasinan, ay madalas akong nag-stop over dito. Wala pa yung mga fast food chain na yan. Ang tanging kainan lang dito dati ay ang karinderya at lugawan dito sa gilid ng simbahan. Kaya pala madalas akong tumatambay dito at nag-i-stop over at naging malapit na rin sa puso ko itong bayan ng mga Tarem dahil dito ko rin pala makikilala ang aking mapapangasawa. Alright mga katropa, so narating na po natin itong Barangay Umangan kung saan dito po yung papasok na kalsada papunta sa Daang Kalikasan. So mapapansin po ang magandang view rito at kapansin-pansin din po ang mga kalsadang gawa na dito sa bahaging ito at ang mga street light na magbibigay liwanag sa gabi sa mga dadaan na motorista dito. Mapapansin din ang guardrail na gawa na dito sa bahagi ng kalsadang ito.
Ang daang kalikasan ay may habang aabot sa 54 kilometers. Nag-uumpisa ito sa bayan ng mga Tarim sa Pangasinan at nagtatapos naman sa bayan ng Santa Cruz sa Zambales. Tinatawid dito ang mga malawak na kabundukan at kagubatan na makikita sa pagitan ng dalawang lalawigan. Taong 2012 nang umpisahan ang plano sa paggawa ng daang kalikasan at taong 2016 naman nang umpisahan ang konstruksyon sa nasabing proyekto. Kapag nagtuloy-tuloy ang paggawa sa bagong kalsada, inaasahan ng DPWH sa susunod na taon ay mapagdudugtong na ang magkabilang dulo ng kalsada sa lalawigan ng Pangasinan at lalawigan ng Zambales. Ang daang kalikasan ay kalsadang ginawa ng mga illegal loggers para maitawid sa kabundukan ng mga turosong nakuha nila mula sa kagubatan. At dahil natigil na ang illegal logging sa lugar, biglang naabandona ang kalsada. Kaya naman, napagdesisyonan ng pamahalaan ng dalawang lalawigan na pagandahin at buksan muli ang nasabing kalsada. Ito'y para magkaroon ng mas mabilis na ruta ang mga motorista na manggagaling at magpupunta sa dalawang lalawigan. Alright, bago po natin tapusin itong vlog na ito ay shoutout muna po natin ang mga nag-comment ng nagpapa-shoutout ng kanilang mga pangalan. Sa mga gusto pong magpa-shoutout ay mag-comment lang po sa video ito. So, shoutout nga pala kay Adrian Bispo Bactat, kay Jaime Salasak aka Agent Orange. Shoutout din kay Jeffrey Almeida, kay Noel Morales, kay Noel Ocampo, kay Aris Alarcon. Ingat po kayong lahat. Okay, nakita na po natin ang daang kalikasan dito sa bayan ng mga Tarim, Pangasinan. Sa ngayon ay hanggang dyan na lang po muna at samahan nyo pa po ako sa mga susunod ko pang mga vlogs. Huwag niyo pong kalimutan i-like at i-share itong video na ito at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.